Okay, Doc. Okay, okay. Sige lang. Oo. 5 PM ato yan. Ay, 5 AM. Daling araw, ano? Five AM. Magsapa. Wala yung aking kape na black. Ba't ito binigay nyo sa akin? Sabagay, kasi yung mga iba nasa ibang bansa, araw yata nila yan, yung oras na yan. Wow, my friend, Blamer, thank you for coming. Ayan, may damit ka na. Ganito lang muna. Wala muna sounds. Wala mo nung music. Motodok, shout out. Sabi ni Blamer.
Kape tayo, sis. Claimer. Wala. Binigyan ako ng kape na ano kasi black coffee ako eh. Hirap pa naman magbura ng CPR kahit sound lang. Oo nga. Good morning, Kuya Lakay. Good morning, aking kapatid. May. Tinanghali ako, May. Kagigising ko lang. Shout out sa lahat. Elmer, May Tokayo, music lovers. Magandang morning sa'yo. O, tapos na kayo kay Motodoc. Patusok naman yung kay Motodoc. Knife cover by Elmer. Kumusta ka na, my friend? Hindi na ako nakapasyal sa'yo. Sobrang busy ako. Hinahabol ko kasi yung 53 thumbs up. Elmer, my friend. Wala, katulad nito, hindi ko na late na masyado yung ko. Alas 7 yung start ko eh. Anong oras na mag-aalas 9 na. Dito ako sa bahay mo, Mer. Ayun. Pine-play kita.
Hello, magandang morning, Ading Rona. How are you? God bless you and your loving family. Thank you very much. Good morning sa iyo. Shout out Triple A ng Canada. Dikitan na po kita sa ibang live. Sukli po. Hehehe. Thank you, Maya. Main ko katatapos lang kasi live ko. Okay, Claimer, dikit na po, idol. Triple A, Canada, mega love shout out coming from kay Doc, Motodoc. O, naimbagbit nga bigat mo, Edmond. Thank you very much for coming. James, Gipe, thank you very much for coming. Pakitusok, paki-love naman yung bagong upload ni Elmer, Music Lovers. Ito, friend. Ito yung dikit sa iyo, matagal na. Sis Glamour. Sis Glamour. Ito yung Lakay Music Lovers. Matagal nang dikit sa iyo to. At saka yung RCM Lakay Music, second channel ko yun. Dikit din sa iyo yun. Sige. Sige, Rona. Thank you ha. Thank you.
Elmer, music lover, Dan Dikit, Kalembang, all sa knife mo. Pakisuklian na lang, bro, si Clamor Vlog. Bilangin mo kasi, malit na. Bilangin mo. Bilangin mo. Hindi.
Wake up time. Hindi. Hindi. May baril-baril daw na nakahanap. Breakfast daw yan. Maayos daw. Saan yung pink?
Ay, hello, Sis Bing. Oh, good morning, good morning. Oh, mayroon lang akong piniem. Diyan ka pala. Oh. Salamat, salamat. Sige, tulog ka muna, tulog ka na. Brady, Labao, good day po sa lahat. Watching for Cavite. Sino ito? Si Brady. May pumasok. Hindi. Sensya ka na, hindi kita napansin. May pinipm kasi ako eh. Brady. Labajo. Okay. Sige. At nasaan na yun? Bigyan na kita ng nawala na tuloy. Baba mo yung bahay mo, Brady. Main mo ba yan? Dikitan mo lahat mga yan, oh. Brady. Ay. Ano ba yun? Ang daming pumasok, di ko na sila napansin. Sana ba yun? Ay, wala naman. Ay, ito iba. Ay, ba't ganun? Ba't parang iba? Ba't iba dito, iba dito? Baka ibang... Ano ba yan? CCTV pala pumasok, hindi ko napansin. Pero nandyan lang yung nagtatambay siguro. Hindi ko napansin. Hmm. Okay, dikitan mo, dumikit ka lang dyan, sis Claimer.
Marami dyan, dumikit ka lang dyan. Disclaimer, dumikit ka dyan. Lahat yan, susuklian ka ng mga yan, basta lagay ka lang ng bakas. Ayan. O, ba't wala dito? Ah, ano ba naman yan? Ito pala pinapanood ko iba eh. Kahapon pala ito eh. Kaya pala sabi ko iba. Excuse me. Ay, thank you ah. Sige na, sige. O, ako ang first tusok. Wow! First tusok. Tusok na tusok. Yan. Ako yung first tusok. Paki-love naman yung upcoming ni AAA Canada.
Saglit lang. Hello, Nak. Good morning, Grace. Magandang araw sa iyo. Magandang morning. Oh, sige lang, Nak, sige. Sige lang, Nak, i-ano ko lang to para ano, kasi malapit na. Malapit na gagraduate si tatay. May, thank you very much sa kapatid. Ali, kunin mo nga yung lampaso.
coming from Flamer Vlog. Emay, thank you ah. Tapos na kayo kay ano? Kay Triple A. Patusok na ako, pa-comment. Uy, good morning, my friend. Sino to, si Barbie o si Ra? Mga magaganda kong kaibigan. Si ano? Si Lods. Lods, bakit nag-night? Nag-silent ka? Ano ba yan? Ano ba yung napipindot ko? Artista, good morning. Good morning to all coming from Artista Network. Ayan. Wait lang nga, i-share ko lang. Okay?
Patusok and comment naman ako. Naghahanap ng comment. Saka patusok. So na, baba na kita ha. Ako naman ha. Ay, yeah, thank you very much ha for coming. Magandang morning sa'yo.
very much, ha? Hindi, meron lang akong ano, nire-replyan, ha? Sa FB. Hindi, ano, may ano lang ako, nire-replyan lang. Ha? Thank you, Sisiyet. Kasi nag-ano sila sa Facebook. Yung mga viewers ko. Friend, Claimer Vlog. Tikitan mo yan si ano, sa Artista Network. Tuwing 12 noon ang ano niyan. Tikitan mo sila. Tikitan mo lahat sila dyan. Hoy, San, good morning. Good morning. Thank you very much, ha, for coming, ha. Thank you. Nag-ano ka pala? Tawag nito? Nag-frame ka pala? Nagsabay kayo ni Marian yata o ni
Becky. Re-replay kita. Replay kita. Mamaya pagkatapos ko dito, replay ko yung friend mo ha. Salamat ha. San, salamat. Re-replay ko yun. Pag ako kasi mag-replay, mas ano pa kasi, pag ako kasi pag kasi ako nanonood ng live, talagang active ako ano sa live. Ngayon, pag nanood naman ako, nag-replay naman ako, from very start to the end, yun, pinapanood ko yun. At yung ads, ugali ko na yung ads. Ano tawag nito? Nilalike ko. At tinatapos ko yun, hindi ko ini-skip. Lahat ng pinapanood ko, hindi ako nag-i-skip. Pero yung pagka nagmamadali ako na sobrang habang harang o ads, yun, pero nilalike ko yun. Kasi sayang din naman kasi mapupunta rin sa inyo yung, o sa atin yung ads na yun, kaysa kay Lolo, di ba? Kaya ginagawa ko, hindi ko ini-skip. At nilalike ko pa. Yes, thank you, yes, ha. Ano ang ginagawa ko pag nagre-replay ako at saka nanonood ako ng tumatambay ako sa mga videos niyo. Kung nagmamadali naman ako, doon ako pupunta sa short. Kung marami kayong short na hindi ko pa natusok, doon ako tumatambay at nanonood at tumutusok. Masarap kaya ng tumusok. Lobat na yung aking alaga. Lolobat na yung ibang aking alaga. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you.
mabilis yung pasok. Kinakala. Maliliit kasi yung ano, hindi ko makita. Takas pa naman mata ko kahit wala akong eyeglass. Pagka ganito,
Bes, thank you, Nak, ha. Gawin mo yung ano dyan, trabaho sa bahay. O dyan sa work mo.
Ingat, tambay na ito. Ah, good morning, bro. Ay, ilang kembot na lang to. 200 plus na lang ako. Sige, ingat ka sa trabaho, bro, ha? Oo, sige. Ilang kembot na lang to. Baka bukas makalawa. Finish line tayo dito. Yep. Thank you, pare, ha? Thank you, ha? Morning, Jeff. Morning. Okay. Congrats in advance, my brother. Bro. Got permit. Hindi na ako nagpaalam sa'yo kahapon. Nagdano ko. Basta nahimbingan ko na lang ng tulog. Tignan ko. Tapos na yung live mo. Andun lang sa lamesa ko. Sakto lang siguro yung tapos mo may 5% pang natira sa battery ni RCM. Wala, pagod na pagod ako eh. Sir Kabutoy, may galat shoutout coming from Marian. Sige, ingat kayo dyan, bro. Ingat, ingat. Gawin mo muna yung gawain mo dyan. Salamat ha, salamat. Marian Official, morning coming from Kabutoy, Rig. Nat, Riz. Salamat, Nat. Gawin mo muna yung mga dapat gawain dyan. Konting-konting kembot na lang to, Nat. 200 plus na lang eh. Hindi pa nag-update si Lolo ngayon.
Grace, ha? Thank you, ha? Flamer Vlog, thank you very much, ha, my friend. Yan, dumikit ka dyan kung sino pa yung mga hindi mo na dikitan dyan. Susuklian ka ng mga yan, basta maglagay ka lang ng bakas, ha? Sige, sis. Thank you very much, ha? Sarapan mo yung luto mo, ha? Golden abroad. Golden abroad? Ah, okay. I know you. Thank you. Good morning. Thank you very much. Good morning. God bless you too and your loving family.
So, nagpa-practice ako sa laptop. Pagkamahal-mahal, tapos di ko naman alam gamitin. Yung mga anak ko gumagamit. Kaya ito, kinakalikot ko. Saka masarap itambay pag anuhan ng mga kadikit. Mabilis sa ano, mabilis sa pagpanuot. Saka malaki advantage. Pag nag-type ako ng comment, hindi nangangapit yung bahay ko tutulad ng cellphone. Kasi malawak itong mga letra ng laptop. Kaya sarap gamitin pang sarap gamitin pag namasyal ka sa mga bahay-bahay.
Thank you, Lods, Barbs. Grace, thank you. Yes, nandito ako sa bahay mo. Sarap, sarap tumambay rito. Sarap kumain ng isda, saka tinolang manok. Saglit lang nga, mga Lods. At, luto na ako ulam, ha. Saglit lang, luto na ako ulam, ha.
Wow, masarap yung ulam ko, Ming. Miss Ming, masarap yung ulam ko na niluluto. Magka-adobo ako ng atay, balon-balunan ng puno. Please, thank you. Ay, yes, thank you. Magka-adobo ako ng atay, balon-balunan ng puno. Taurus Princess, thank you very much for coming. Taurus Princess, anong alaga? Yes, thank you. Please, thank you, Nata. Sikaso ka muna dyan. Diyan kaya sa bahay o sa trabaho. Sarap yan, Jet, sa bahay. Aming ulam. Sarap. Masarap kumain, Jet, sa lugar na yun. Masarap talaga kumain sa labas na yung open na parang camping ba. Luluto ko, saglit lang.
Yung mga nakatambay dyan, baba nyo yung upcoming nyo o mga bagong video. Ano? Saglit lang. Tingnan ko lang yung luto.
thank you ah. Kuya Puji, silip lang lakay, Ernesto. Salamat, salamat. Thank you very much ha, for coming. Good morning to. Thank you very much ha. Tinangali ka ng gising. Yes, thank you ah. Kabaryan, good morning po sa lahat. Pati nandito sa ating post. Thank you very much, Kabaryan, for coming. Big thanks sa'yo. Good morning, everyone, coming from Heavy Mix.
Sige sis, kape ka muna. Ako, nagluluto ako eh. Luluto ako ng adobong balong-balunan. Tara, kain tayo. Magkakape pa lang si Ernie. Pero ako mananangalian na. Oh, nangalian na tayo. Come on, join us. Ha, mukbang tayo, mukbang. Ba? Adobong atay balong-balunan. Buat masyadong kumain na kayo. Kumain na kayo, tawagin mo na sila.
you very much for coming. New to yet channel. Hello, CCB. Thank you very much for coming. Teka na. Kaon na ta. Ang kalian pa. Adobong atay, balong-balunan. Yeah. Okay. Okay lang, sis. Okay lang. Salamat na, salamat. Ako din. Na-late din. 7 yung ano ko. Past 8 na ako nag-start.
po kay Grace. Sige na, thank you very much. Iswar, thank you very much. Sige na, Inday, thank you very much.
Kanaka, dito ako kay Grace. CCD, thank you, Thank you very much.
Hello. Thank you ah. Natin tayo, natin swak. Ate Kibli. Thank you, Bia. Thank you. Andyan din sila, sila Biswa, saka yung mag-ina. Nakambay rin sila. Dito muna tayo kay Grace. Dito tayo magtutut kay Grace. Dala ko rito si Green Lantern. Green Lantern ang dala ko kay Grace.
Sige, thank you.
kami. Yan, oo. Thank you very much, Lord. Ganda, Ra, for coming. Sir, ngayon ko lang napansin natin kung content ang bahay mo. Ang condo. Nakalagay ng stranger daw. Sir, ngayon ko lang napansin natin ko na on. Yes. Ay, ganun. Bakit kaya? Ngayon na. Smiling. Subukan ko nga.
Do what you down do with me. Diba? B, thank you ah. Lapit naman na. Gawin ko lang 5 hours to.
Hello, Tejas, Super Skills. Thank you very, very much for coming. Magpa 5 hours na ako. At saktuhin ko lang ng 5 hours. 5 hours.
Oo. Oo, sis. Pero hindi, stop ko na to hanggang 5 hours lang ako. Thank you, sis. Claimer, thank you. Patapos na ako. 3 minutes na lang. Andito ako sa kabila. Ano ako. Nagsusupport ako rito kay
Puntahan mo si Marian. Dumikit ka doon, marami doon. Dikitan mo sila, susuklian ka ng mga yan. Ma! Pahingin 80. Ibibigay ko na lang sa'yo. Bayaran mo muna. Pasang pakatagay nun. Ibigay mo na. Tapos, alam mo, kung may wala akong pwede. Wala kung hindi mo, tatabi mo. Lalo mo alam. Kaya pakakong mo yan, ha? Lalo mo alam. Babayaran naman. Nandiyan ang kapit-bahay ng mga hindi bumili. Babayaran. Ang tagal-tagal na nun. Palabisan ka. Mukha mo na binenta. Tagal pa bayaran. Ba't kailangan mo ibenta? Ibenta na ako eh. Huwag mo na ibenta. Pabili, bago na yan. Hello, Kapsat. Thank you very much for coming. APPG, the wife. Thank you very much for coming. Patapos na ako. Oo. Sige na, good night. Love you. Sige, mag-end na ako. Ha? Pahinga ka na. Sige na. E-end na ako. Thank you very much sa 10 milyones na nandito pa tumatambay sa aking bahay. Thank you very much. God bless you all. Mag-e-end na ako. Ha? Thank you very much. Good night na.